La familia! Hello Philippines! Hola España! And this is freshly arrived today. We're going to unbox this. What's inside? Ano kayang laman nito? Kararating lang po nito. We're going to unboxing. Okay? Let's see what's in it. What's this? Oh my goodness! Wow! This is the... Ano ito? Paa. Oh! Yan. Yes! This is it! Kaping mainit! Goodness! OMG! Wow! Another hand. Oh. Ito ay we'll see. Oh. This is the body. Upuan. Yan o, nakakulang na namin sofa. And this is the, what? This is heavy. I don't know what's this. And this is the, just to adjust the up and down. Yan. Nagkita ko sa ano dati. Dito yung gulong. Yung ito yung pangpilit. Kasama ko. Yan. Okay na. Na-unbox na po natin. Now we're going to assemble.
mali. Donde? Así. Así. Tapos, Ganyan na yun. paano? Pag ano? Maybe? Solo faltan los unas. Pinagpawisan ako ha. Hindi. Kasi kulang nga dito ng tornilyo. Saan? Kasi kulang. Kaya may sobrang tornilyo. Baba. Hindi mo sa kanan. Parang hindi pa naman nakasit siya ang gas. Hindi pa nakaano. Doon. Maybe. Ayos. Ayan o, balik! Ready Ready na ang office. Ready na ang office, oh. Whew. Ayos na yun ang ating kahit 12 hours tayo dito ngayon, balik. Diyan na daw siya tutulog. Hindi mo yung tornilyo. Oh, mag-ending ka na. Dito ka Yan. po. Yan, at dito po. Guys, dito po nagtatapos ang ating unboxing and assembling. Inabot ng isang oras. Pinagpawisan ako sa pag-assemble. Ang hirap pala mag-assemble nito. Ay siya guys, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aming channel, please like and subscribe and share also. And thumbs up lang tayo. Salamat guys sa pag-watch and see you soon for more videos. See you on our another vlog. See you on another vlog and thank you guys for watching. Bye. Bye! Sarap. Yan. Yan ang senyor. Kaya tayo dito humiga ako. Nahigaan na ako sa summer. Hindi na natulog.